Magandang araw po sa ating lahat mga kalakbay. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Joy. Nakatira sa lalawigan ng Capiz. Bago ko po simulang ibahagi ang aking karanasan, sana po ay mapaunlakan ninyo kalakbay. Ang aking kahilingan bilang isang masugid na tagapakinig at sumusubaybay sa bawat lapag ng mga kwentong ipinapadala sa inyong channel. Ang munting kahilingan ko po kalakbay, sana ay mag-face reveal na po kayo. Matagal na po kaming nag-aabang at ng iba pang mga tagapakinig ang inyong pagpe-face reveal. Siya nga po pala, isa po akong OFW dito sa Qatar. May isang anak at hiwalay po sa asawa. Nang ibang bahay na po kasi ang magaling kong asawa mga kalakbay. Sa totoo lang po, nakakawala ng problema at kalungkutan. Sa tuwing nakikinig ako ng mga totoong karanasan ng mga sender na ipinapadala sa iyong channel kalakbay. Pakiramdam ko po kasi sa tuwing nakikinig na ako ng mga kwento ay nasa Pinas lang din ako. Ang ibabahagi ko pong kwento sa inyo mga kalakbay ay hango mismo sa tunay kong karanasan. Noong 6 na buwan pa lang na ipinagbubuntis ko ang aking anak na si Adrian. Nangyari ito sa probinsya ng dati kong asawa sa liblib na baryo ng Leyte. Hindi ko na lamang po papangalanan pa ang kanilang baryo. Dahil minsan na rin po akong nakatira roon at marahil ay may nakakakilala pa rin sa akin doon. Nangyari ito taong 2006. Ang edad ko po noon ay 23 na at buntis ng 6 na buwan. Dahil sa wala naman kaming ibang malapitang kamag-anak sa Maynila ng mga panahong iyon. At 3 buwan na lang ay manganganak na ako. Kaya napagpasya namin mag-asawa na doon na muna kami tumira sa probinsya ng asawa ko. Biglaan po kasing nagsara ang pinagtatrabahuan ng aking asawa mga kalakbay. At nahirapan na rin ito maghanap ng iba pang trabaho. Kaya naman agad na kaming bumiyahe pa uwi sa kanilang probinsya. Mahigit 24 oras din po kami bumiyahe ng bus bago makarating sa Ormoc. Nang makarating na kami sa kanilang probinsya, sinalubong kami ng mga magulang ni Eric sa terminal ng bus. Tapos ay bumiyahe pa kami ng halos kalahating oras patungo sa baryo ng aking asawa. Habang lulan na kami ng tricycle patungo sa kanilang baryo, napapansin kong palayo na ng palayo kami sa mga mataong kalsada. At paunti na ng paunti ang mga dumadaang sasakyan. Sumisilip pa ako sa gilid ng tricycle sa may pintuan. Naisip ko kasing parang liblib na yung susunod na dadaanan namin. Hanggang sa unti-unti nang lumiit ang daan ng tinatahak ng tricycle. At nakikinikinita kong hindi na sementado ang daanan. At may mga pailan-ilan pang nadadaan ng maputik at malalambot na lupa. Yung bawat gilid naman ng daanan ay naglalakihang mga puno ng kahoy at talahiban. At sa tuwing madadaan ang sinasakyan namin sa maputik at malambot na lupa, ay bumababa ang mga kapatid ni Eric. Tapos ay sabay-sabay nilang itinutulak ang sinasakyan namin para hindi lumubog sa putik ang gulong. Pagpasensyahan mo na Ineng ha. Ganito talaga ang daan patungo sa baryo namin. Lalo na't magtatag-ulan na naman. Kapag ganitong panahon talaga ay pahirapan kaming makaluwas ng bayan dahil sa sobrang maputik ang daanan. Paghingi ng paumanhin ng ina ni Eric. Ayos ka lang ba Ineng? Hindi ba sumasakit ang tiyan mo? Malubak kasi ang daanan at sigurado akong natatagtag na ang tiyan mo. Dagdag nitong wika. Katabi ko po kasi itong umupo sa loob ng tricycle. Ayos lang po ako inay. Huwag niyo po akong alalahanin. Tugon ko naman dito. Tsaka wala po yun Nanay Melba. Ako nga po ang dapat humingi ng paumanhin sa inyo. Nakakahiya po at biglaan ang pag-uwi namin ni Eric. Nahihiyang wika ko dito. Ngumiti naman ito at nagsabing, ayos lang yun Ining walang problema. Masaya kami at nakauwi kayo. Matagal-tagal na rin kasing hindi nakakauwi si Eric sa amin. Tiyak na matutuwa ang ama niya kapag nalaman nung nakauwi na ang panganay nitong anak. Ayon kasi kay Nanay Melba Kalakbay, hindi pa alam ng ama ni Eric na uuwi kami. Dahil ilang linggo nang namamalagi sa bundok ang kanyang ama
at bukas pa ang uwi nito sa kanilang bahay. Pagkarating namin sa baryo ng aking asawa, medyo nabigla at nagulat ako, kalakbay. Dahil literal na liblib na baryo talaga siya. As in, wala kang makikitang sementadong kalsada at ang mga bahay ay gawa lamang sa pawid at mga kawayan. Yun po bang para kang nasa tribo? Ganoon na ganoon po ang kanilang baryo. Pero magiliw naman at sa tingin ko ay mababait ang mga kapitbahay nila. Hanggang inaya na ako ni Nanay Melba na pumasok sa loob ng bahay. Magdadapit hapon na kasi ng mga oras na iyon nang makarating kami sa kanilang baryo. At ayon pa dito, ay laganap ang balitang may namiminsalang aswang sa kanilang baryo. Marami na kasing namamatay na mga alagang hayop sa kanila. At ang mas malala pa ay wakwak ang tiyan at wala nang laman loob ang mga bangkay ng hayop. Kapag nadadat na nila tuwing umaga, wala na rin silang nababakas na dugo na tila ba ininom at sinaid ng aswang ang dugo ng hayop bago iwanan ng bangkay. Talaga ho, papaano niyo po nasabing aswang ang may kagagawan niyo, Nanay Melba? Tanong ko dito. Dahil kahit naman po tagakapis ako, kalakbay, hindi talaga ako mapaniwalain sa mga sinasabi nilang aswang. Wala naman po kasi akong nakikita o nababalita ang may aswang sa lugar namin. Kahit na sinasabi pa nilang talamak ang aswang sa kapis. O kaya ikaw, Joy, kapag lalabas ka dito sa bahay, mag-iingat ka palagi. Tsaka huwag kang makikipag-usap sa kung kani-kanino man dyan sa labas. Mahirap na bagong salta ka pa lang dito. Paalalang wika ni Nanay Melba. Kahit hindi ako naniniwala sa sinabi ni Nanay Melba, kalakbay, tumango na lang ako bilang pagsang-ayon sa sinabi nito. Nababanag ko kasi sa mga mata nitong nag-aalala ito sa akin. Makalipas ang ilang araw, habang naglalakad ako patungo sa tindahan ni Aling Lori, ay may nakasalubong akong matandang lalaki. Nakangisi ito habang naglalakad papalapit sa akin. Napakunot noon naman ako at nagtataka kung bakit nakangisi ito sa akin na para bang matagal na kami magkakilala. Samantalang hindi ko naman ito kakilala at ngayon ko lang ito nakita. Bago ka lang ba dito, Ining? Tanong nito sa akin. Nakangisi pa rin ito at hindi maialis-alis ang malagkit na tingin sa aking tiyan. Habang nagpupunas ito ng laway sa bibig na hindi mapigilang tumulo, tumango naman ako bilang tugon sa tanong ng matanda. Ngunit sandali akong napapitlag dahil sa nagulat na lang ako. Nang walang ano-ano ay biglang hinawakan ng matanda ang aking tiyan. Bagya ko pang naramdaman ang pagkilos ng sanggol sa loob ng aking sinapupunan. Mukhang malapit ka ng mga nakining. Nakikita kong malusog na malusog ang sanggol na nasa sinapupunan mo. At ang bango-bango pa niya na amoy lang ka. Nakakalokong wika ng matanda. At hindi ito makatingin sa akin ng diretsyo. Kaya kinilabutan ako nun, kalakbay. Dahil sa pakiramdam ko ay nanunuot sa aking mga tenga ang matinis na halinghing nitong tawa. Mabilis na tinapik ko ang kamay ng matandang lalaki. Pagkatapos ay walang lingon nagmadali na akong maglakad pabalik sa bahay ng aking biyanan. Bigla kasi akong kinilabutan sa ginawa ng matandang iyon. Hindi na lang ako dumiretso sa tindahan ni Aling Lori para bumili sana ng sabong panlaba. Dahil natakot ako sa sinabi ng matanda at biglang sumama ang pakiramdam ko. Naalala ko tuloy ang sinabi ni Nanay Melba na nababanguhan ang mga aswang sa buntis. Anya pa ay amoy hinog na langka ang amoy ng mga buntis na malapit ng mga anak. At ito ang gustong-gusto ng mga aswang. Dahil sa malalim na pag-iisip ko ay kamuntikan ko ng mabangga ang aking asawa. Hindi ko na malayang nakaabang pala ito sa akin sa gilid ng daanan. Anong nangyayari sa'yo, mahal? Ayos ka lang ba? Namumutla ka na kasi. Pag-aalalang tanong nito sa akin. Pilit akong ngumiti at tumango sa aking asawa. Ayos lang ako, mahal. Magpapahinga lang ako, medyo nahihilo na kasi ako. Tugon ko naman dito. O sige, ihahatid na kita sa kwarto. Putlang-putla na kasi ang mga labi mo. Mas mabuti nga magpahinga ka na muna at ako nang tatapos sa mga ginagawa mo. Dagdag na wika ng asawa ko. Pagkarating ko sa bahay ay dumiretso na ako sa kwarto namin at nagpahinga na.
Di kalaunan ay hindi ko na malayang nakatulog na pala ako. At nang magising ako ay madilim na. Tapos ay tumayo na ako sa higaan at lumabas ng kwarto. O mahal, gising ka na pala. Tamang-tama katatapos ko lang magluto ng hapunan. Nakangiting saad ni Eric sa akin habang naghahanda ng mga plato sa lamesa. Tinulungan ko na itong maganda ng mga plato. Pagkatapos ay kumain na kami kasama ang aking mga biyanan at kapatid ng aking asawa. Siya nga pala, Iha. Naikuwento sa akin ng asawa mo kanina. Nakita ka raw niyang may kausap na matandang lalaki. Tapos noong makauwi ka na ay namumutla ka. Ayos lang ba ang pakiramdam mo? Sandali muna akong tumingin kay Eric bago bumaling sa aking biyanang lalaki na nasa kabilang lamesa at nagsalita. Opo tay, maayos na po ako. Hindi ko nga lang po alam kung bakit bigla akong nahilo kanina pagkatapos kong makausap yung matandang lalaki. Kilala mo ba kung sino yung matanda? Tanong naman ng ina ni Eric. Yun nga po ang ipinagtataka ko, Nanay Melba. Kasi hindi ko naman kakilala yung matanda. Pero kung makapagsalita ito sa akin, para bang ang tagal-tagal na namin magkakilala. Kunot noong saad ko sa aking mga biyanan. Kinuwento ko rin sa aking biyanan ang sinabi sa akin ng matandang lalaki. Matapos ko naman banggitin ang mga sinabi sa akin ng matanda, sandaling natahimik ang aking mga biyanan at nagkatinginan na para ba nag-uusap ang mga mata ng mga ito at sila lang ang nagkakaintindihan. Bakit ho tay? Kakilala niyo po ba yung matandang sinasabi ko? Tanong ko sa mga ito. Sandaling tumayo si Tatay Ernesto. Sinundan ko naman ang tingin ang biyanan kong lalaki at nakita kong pumasok ito sa kanilang kwarto. Ilang sandali lang ay lumabas na ng kwarto ang aking biyanan. Tapos ay may iniaabot ito sa akin. Kaya naman tinanong ko kung ano ang bagay na ibinibigay nito. Ano po yan, tay? Kwintas iyan, Iha. Isuot mo palagi ang kwintas na iyan. Dahil iyan lang ang magbibigay proteksyon sa inyong dalawa ng anak mong nasa sinapupunan pa. Inabot ko naman at tinignan ang kwintas na ibinigay nito sa akin. Para iyong bala ng baril mga kalakbay pero magaan. May nakikita rin akong mga letrang nakaukit dito. Ngunit hindi ko maintindihan ang mga nakasulat. Agad ko namang sinuot ang kwintas na binigay sa akin ng aking biyanan. Kahit na sabihin nating hindi ako naniniwala sa mga aswang. Pero mas mabuti na yung doble ingat na rin. Para din naman kasi sa kapakanan ko, ang iniisip ng aking mababait na biyanan. Maraming salamat po dito sa proteksyong ibinigay ninyo sa akin, tay. Nakangiti kong wika dito. Alam mo, Iha, kung bakit ka nahihilo kanina. Marahil ay may mga inusal na orasyon ang matanda sa'yo at sa tingin ko ay aswang ang matandang kausap mo at minarkahan ka na nito. Kaya magdoble ingat ka sa susunod, lalo na at nalalapit na ang kapanganakan mo. Wika ng biyanan kong lalaki. Muli naman akong nagpasalamat dito. Pagkatapos namin kumain ay nagpahinga na kami sa kanya-kanyang kwarto. Noong nagpapahinga na kami ng aking asawa kalakbay, nakaramdam ako ng kakaibang presensya at para bang may mahihinang kumakalos ko sa dingding malapit sa kwarto namin. Kinilabit ko naman si Eric na nakahiga na ng mga sandaling iyon. At sinabi ko dito ang nararamdaman ko at naririnig kong kaluskos. Sumenyas naman siya sa akin na huwag maingay. Tapos ay dahan-dahan siyang tumayo sa pagkakahiga. Sumilip ito sa maliit na butas ng kawayan at sinipat-sipat kung may tao ba sa labas. Pagkabalik niya sa akin, ay nagsalita siyang baboy lang ang naroroon sa gilid ng bahay. Magpahinga ka na, mahal. Baboy lang yung naririnig mong kaluskos sa labas. Aniya nito saka humiga na ulit. Naisip kong wala naman silang alagang baboy. Kaya papaano nagkaroon ng baboy malapit sa aming bahay? Huwag ka nang mag-isip ng kung ano-ano, mahal. Baka baboy lang ng kapitbahay natin iyon. Siguro ay hindi lang nila naitali ng maayos kaya nakawala. Huwag ka nang mag-isip ng kung ano-ano pa. Makikita mo bukas na bukas. Sigurado kung isa sa mga kapitbahay natin ang naghahanap ng baboy nilang nakawala. Pahayag ni Eric sa akin. Marahil ay nahulaan niya ang iniisip ko. Kaya minabuti ko na lang na huwag nang mag-isip ng kung anumang mga masasamang bagay. Muli na akong humiga sa tabi ni Eric hanggang sa hindi ko na namalayang nakatulog na pala ako. Kinabukasan ay nagulantang na lang kami.
nang marinig ko ang malakas na boses ng biyanang kong babae. Galit na galit ito habang nagsasalita sa labas ng bahay. Kaya naman nagmamadali na akong lumapit sa aking biyanan at nagtanong kung ano ang nangyayari. Hayop na yan. Mahuli ko lang talaga kung sino ang naglagay ng patay na manok dito sa likuran ng kwarto ninyo, Joy. Hinding-hindi ako magdadalawang isip na yariin ang taong may kagagawa ng kabalustugan dito. Galit na wika ni Nanay Melba nang mabungaran ko ito sa gilid ng kwarto namin sa labas. Nakita ko pang may malalalim na butas na ang lupa na para bang may taong nagkutkot sa lupa. Pero Nay, sino po ba yung nagbutas din sa lupa? Kayo po ba? Wala pa kasi yan kahapon nung magwalis ako dito. Tanong ko kay Nanay Melba. Yun nga rin ang ipinagtataka ko eh. Hindi lang nag-iwan ng patay na hayop, kundi nagbutas pa ng lupa ang may kagagawan nito. Patuloy pa rin sa pagdaldal ang aking biyanan habang tinatabunan ng lupang kinutkot. Kinahaponan nun, habang nagluluto ako ay may panauhing dumating si Nanay Melba. Mabilis naman niya itong pinatuloy ng bahay. Naku, Maring Melba. Kaya naman pala binibisita kayo dito ng aswang. May buntis pala kayong kasama dito. Narinig kong wika ng matandang babae. Yun nga ang gusto kong ipakonsulta sa'yo, Mare. Kasi kanina, nakita kong may butas na ang lupa sa gilid ng kwarto ng aking anak na si Eric at ng kanyang asawa. Sa pagpapatuloy nilang pag-uusap, ay napag-alaman kong albularya pala ang matandang babae. Nakita kong may kinuha itong mga tuyong dahon at bote ng langis sa aparatos nito. Yung dahon po, kalakbay, ay yun po bang dahon na dumidikit sa katawan ng nyog? Hindi ko po kasi alam kung ano ang tawag sa dahong iyon. Basta nakikita ko lang po yon sa katawan ng nyog. Noong bata pa ako kapag nagagawi kami ng aking ina sa bundok. Tapos ay nakita ko nag-usal ng orasyon ng albularya at iniihip sa dahon. Matapos niyang hipa ng dahon, ay tinalian niya naman ang kulay puting sinulid kasama ang bote ng langis. Pagkatapos ay isinabit sa may pintuan sa harapan ng bahay. Ayan, Maring Melba, hindi na makakapasok pa ang aswang dito sa loob ng bahay ninyo. Kahit na magbungkal pa yan ng lupa. Aniya ng albularya sa aking biyanan. Matapos gawin ng albularya ang mga pamproteksyon sa loob ng bahay, pinayuhan naman ako nitong huwag magtali ng buhok kapag sumasapit na ang hapon at ugaliin kong magsuot ng kulay itim na damit nang sa ganoon ay hindi makita ng aswang ang batang nasa sinapupunan ko. Bago umalis ang albularya, ay may ibinigay itong langis sa akin. Kinagabihan nun, kalakbay, kasalukuyang nakahiga kami ng aking asawa nang bigla akong makaramdam ng pananakit at panidigas ng aking tiyan. Kaya tumayo ako at kinuha ang langis na binigay ng albularya. Pagkatapos ay ipinahid ko yon sa aking tiyan. Akmang babalik na sana ako sa higaan nang biglang may narinig akong hingal sa labas ng kwarto namin at para bang may gumagalaw sa taas ng bubungan. Pinakiramdaman ko pa kung tama ba yung naririnig ko. Hanggang sa maya-maya pa, nagulat na lang ako at nangilabot nang makita kong may dahan-dahang lumalawit na dila na nagmumula sa taas ng bubungan patungo sa aking tiyan. Kaya sumigaw na ako ng ubod ng lakas na siya namang naging dahilan. Kaya nagising at nagulat ang mga taong mahimbing nang natutulog sa loob ng bahay namin ng mga sandaling iyon. Narinig ko pang nagkukumahog na tumakbo ang mga ito patungo sa kwarto ko at tinanong kung ano ang nangyayari sa akin. Nay, may aswang po sa bubungan. Mangiyak-ngiyak kong wika sa aking biyanan. Agad namang inutusan nito ang kanyang mga anak na lalaki na habulin ng aswang sa labas ng bahay. Tapos ay nilapitan ako nito at inakay papunta sa sala. Nababanag ko sa mukha ng aking biyanan ang pag-aalala. Lalo na at wala ang aking asawa dahil may tinatapos itong trabaho sa bukid. Ilang sandali pa ay naririnig ko na ang 4 na anak ng aking biyanan na patakbong bumalik ng bahay. Pagkapasok ng mga ito ay nakita kong may bahid ng dugo ang itak na bitbit ni Carlo. Ayon dito, kamuntikan na nilang mapatay ang tiktik na aswang kung hindi lang ito nakatalon sa matas na puno ng kahoy at pumasok sa may talahiban. Hindi na rin sila naglakas pa ng loob na pasukin ng talahiban dahil gabi na at delikado kung susundan pa nila ang tiktik sa kagubatan. Baka kasi tambangan pa sila ng ibang kalahi ng aswang.
Ayon naman sa aking biyanan, marahil ay naramdaman na ng aswang na protektado ako at may proteksyon na ang bahay. Kaya nagkukumahog na ang nilalang na makuha ang batang nasa sinapupunan ko. Kinabukasan na makauwi na si Eric, ay naglagay siya ng mga bawang sa bawat gilid ng bahay at sanga ng suha sa taas ng bubungan. Lumipas pa ang mga araw at buwan hanggang sa sumapit na ang aking kabuuanan. Naipanganak ko naman ng maayos ang aking kaisa-isang anak na si Adrian, at lumipas ang 3 taon ay bumalik na ako sa Capiz kasama ang aking anak. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, kalakbay. Maraming salamat po.